Good morning mga Oragon. Nandito po tayo ngayon sa Alabang sa Road. Magsusundo po tayo ng ating mga kasamahan sa trabaho. The time check is 4:50 ng umaga. Umalis tayo sa Makati ng mga 4:30. Ngayon nandito na po tayo ngayon sa may Alabang sa Road, sa may Philippines. Ayan. Mga Oragon, susundo tayo ngayon. Shuttle pa rin, ganun pa rin ang routine natin sa araw-araw. Medyo maingay at malubak dito sa kalsadang to. Alam nyo naman sa Pilipinas, alam mo naman ang kalsada sa atin, okay? Ngayon nandito na po tayo sa may Alabang Town Center, Ayala, Alabang. Ayan. Kung mapupunan nyo, parang hindi Christmas dito, no? Wala man lang dekorasyon. Pero pagdating natin ng Las Piñas, bawat footbridge ay meron mga Christmas light or mga design. Ayan, mga Oragon, at mega love shoutout po sa ating mga kaibigang OFW saan mga sulok ng mundo kayo naroon. Mega love shoutout po sa inyo at good morning, good afternoon, good night po sa inyong lahat. Ayan, araw o gabi man sa inyong kinaroroonan, isang mapagpalang araw at gabi sa inyo. Mag-iingat po tayong lahat kung ano man po ang ginagawa natin sa oras na ito. Ayan. Sa ngayon po, nandito na po tayo sa may Ayala, Madrigal. Ayan. Medyo madilim-dilim pa po ang ating mga kapaligiran dito kasi ang oras po natin is 4:56 na umaga. Ayan, stop na naman. Nandito po tayo ngayon sa Ayala, Alabang, Madrigal Gate. Ayan. Ayan, go. Good morning po, good morning. Kung mapupunan yung mga Oragon, lagi tayo nakakapag-vlog ng gabi kasi nagsisimula po tayo ng ating trabaho. Umaga ng mga alas 3, alas 4:30 tayo nagsisimula kadalasan at natatapos tayo sa gabi rin. Yan. At medyo kailangan lang natin ng magsumikap para sa kinabukasan ng ating mga chikiting. Ayan. Nandito na po tayo sa may Alabang Hills stoplight. Ayan, Alabang Hills stoplight po yan. Ayan, ang susunod po na stoplight ay yung Sierra Nueva. Ayan, kung sa may mga nakatira din mga politiko. Ayan, medyo mga reds po sila, kaya medyo, ayan, nandito na po tayo sa stoplight Sierra Nueva. Ayan, mega love shoutout po sa mga kaibigan nating vloggers, saan man sulok po kayo ng mundo. Ayan, go na naman tayo. Malapit na po tayo sa boundary ng Las Piñas at Muntinlupa, o yung pagitan ng Muntinlupa at Las Piñas. Ayan, kung saan pwede po tayong kumaliwa papunta ng Daang Hari, pero hindi po tayo kakaliwa roon dahil pupunta tayo, ang sundo po natin ngayon ay nasa Las Piñas lamang kasi yung iba natin mga kasamaan sa Molino ay hindi po papasok sa ngayon. Ayan, stop traffic. Bakit kaya may traffic dito? Ayan, yung mga kaibigan nating bus driver medyo nagki-create ng traffic, hindi natin alam kung ano nangyari. Shoutout sa mga kaibigan nating bus driver. Ayan, go. Nagmamaniobra sila, naliligaw yata. Ayan, parang may outing yung mga tao ron. Nandito na po tayo sa Las Piñas. Ito na po Las Piñas. Simula po ng Las Piñas, nakatayan na tayo. Ayan, nandito po tayo sa may stoplight puntang Concha Cross. Ayan, dito po dati yung Toyota Alabang. Ayan, stoplight na naman po. Ayan, go. BIP Homeowners Association and Corporation. Nandito po tayo sa may Las Piñas sa BIP Homes Home Association and Corporation. Ayan, matagal po tayo tumira dito sa Las Piñas noong bago tayo napalipat ng Muntinlupa. Umalis lang po tayo dito sa Las Piñas noong 1992.
Pero nung 80s po, nandito po tayo sa Las Piñas kung saan medyo napakaluwag pa ng trapiko dito. Kahit anong oras kang bumiyahe rito ay napakaluwag pa po. Pero sa ngayon, siyempre sa dami ng tao, dumadami tayo, kaya medyo sumisikip na rin yung daanan. Ayan, shoutout DPP Village po. Nandito na po tayo sa may DPP Village at sa Days Cross Mall, Las Piñas. Ayan, shoutout po sa mga taga Las Piñas. Medyo hindi rin ramdam ang Pasko rito kasi wala kang makikita mga dekorasyon sa ngayon. Hindi ko lang alam kung sa hapon na o kaya sa gabi nagbubukas yung mga decor nila, yung mga Christmas light. Pero merong ka makikita rito mga Christmas lights dito sa mga boat bridge. Magsimula dyan sa may SM South Mall. Ayan, mayroong konti sa isang condominium. Shoutout po sa ating mga kaibigan maagang pumasok. Ayan, marami pasahero papunta ng PITX or Loton. Dati-rati kasi dito sa Las Piñas may biyaheng Loton diretso, hindi mo na kailangan naman pang umikot sa PITX. Ayan, nandito na po tayo. Shoutout sa McDonald's sa tapat po ng South Mall or SM Las Piñas. Ayan, ayan po makikita nyo, kung makikita nyo ang ganda ng design sa may footbridge ng SM Las Piñas. Ayan, Paskong Pasko, Merry Christmas po sa ating lahat, sa inyong lahat kung saan man kayo naroon mga OFW. Merry Christmas po sa inyong lahat at manigong bagong taon sa darating na 2023. Ayan, meron po mga design dito or mga palamuti sa mga footbridge. Bawat footbridge dito po sa Las Piñas. Ang susunod po ayan, makikita nyo sa may Moonwalk sa Las Piñas kung saan tayo liliko. Kakanan po tayo, kaliwa po tayo ng Moonwalk or Marcos Alvarez dito sa Las Piñas, kasi nandun po yung susunduin natin sa may Meixel or Doña Alonsia. Ayan, nandito na po tayo ngayon sa may Marcos Alvarez or sa Moonwalk, papunta ng Moonwalk Village. Ayan, kita nyo po, mayroon na namang design or palamuti sa footbridge ng Marcos Alvarez banda. Ayan, liliko na po tayo. Shoutout po sa mga jeepney drivers. Medyo konting ingat po sa pagmamaniho para wala po tayong nadidisgrasya at nadadamay na ibang tao. Ayan, shoutout po sa jeep dito na biyahe ng Soldiers Queens Road at saka ng Bacoor, Cavite. Dito po sa Marcos Alvarez, pwede po kayo dumaan dito kung papunta po kayo ng Bacoor, Molino. Mayroon pong access dito. Ayan, shoutout sa ginagawang tuloy dito. Dito po, matagal po tayo dito tumambay sa kanto na to ng Marcos Alvarez. Naging tricycle driver din po tayo dito sa loob ng mahabang panahon din. At medyo kasi nandito po sa Moonwalk Village yung ating mga kapatid nakatira. At medyo matagal po tayong tumira dito sa lugar na ito. Ayan, medyo madilim nga lang po dito sa lugar na ito kasi wala yung kumbaga madalang yung ating mga street lights dito. Ayan, shoutout sa madilim na lugar ng Marcos Alvarez. Medyo tsaga-tsaga lamang po at ayan, magkakarga nga pala tayo ng gasolina. Maghahanap tayo ng petrol dito, makakalimutan natin. Ayan, shoutout po. Madalas po tayo magkarga ng gasolina sa mga petrol kasi yun ang parang nakasanayan natin. Ayan, may petrol po dito tayo kakarga ng gasolina. Iikot lamang po tayo doon sa kabila. Shoutout sa mga dito ng petrol. Ayan, dito po tayo sa kabila, iikot. Ayan, magpupultang po tayo.
Karga muna tayo ng gasolina or diesel dito sa Petron. Ayan mga Oragon, tapos na tayo magkarga ng diesel. Punta na tayo doon sa pick up point natin. Medyo maaga pa pero okay lang. Alas time check 5:15 na ng umaga, alas 5:15 na. Ayan ang lalim ng kanal. Ang daming sasakyan mga Oragon. Ayan, buti na lang naubos din sila. Ayan, malapit na tayo doon sa ating pagpipikapan. Naglinis din tayo ng ating wheel seal kasi puro alikabok. Ayan, medyo nasa paano tayo, nasa itlog na tayo ng yung tinatawag na Marcos Alvarez Street or papunta ng Monok. Dito kasi nung araw Monok lang ang kilala, Monok Village lang, pero ngayon napakarami ng subdivision dito. Kasi nung araw ito wala pa masyadong dumadaan dito kundi mga tricycle at mga ilan-ilan na kotse. Ayan, dito kakaliwa na po tayo dito. Dito po yung pick up point natin. Ayan si mamang driver na naka counter flow. Nagmamadali si Kuyang driver ng jeep. Ayan, nandito na po tayo. Subdivision na po ito. Dito po natin pipick upin yung unang pick up. Sa po susunod po doon sa Parañaque. Which is hindi na po natin sila i-vlog yung papunta po ng Parañaque City. Kasi dito lamang pag may sakay na po para baka masumbong po tayo na sa kuha. Kaya hindi na po tayo mag-vlog pag nandiyan na sila. Ayan mga Oragon, dito po tayo, mag-aantay tayo ng sandali rito. Ora mamaya pupuntahan po natin siya doon sa pick up na talaga pinipick up natin. Okay. Ayan mga Oragon, pupuntahan na lang natin po si ma'am doon sa kanyang tahanan o sa kanyang bahay. At samahan nyo pa ako, susunduin po natin siya with matching red carpet. Ayan, isa sa mga busing po kasi yung mga yan kaya susunduin na lang po natin. Ayan, dito na po tayo sa loob ng subdivision. Slow down kasi sa one way po ito. Medyo madilim, hindi nyo po makikita masyado yung street. Sana makunan po natin siya ng araw. Ayan mga Oragon, maraming salamat po sa lahat ng mga supporters, sa lahat po ng OFW. Maraming salamat po at good morning, good night at good afternoon po sa inyo lahat. God bless po, mag-iingat po tayong lahat at pagpalain po tayo ng Panginoon. Bye bye.